Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang mga baryang padala sa akin. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang araw at magandang hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. It's a prank! Dahil hindi po mga baryang padala sa akin ang ating pag-uusapan ngayon. Dahil araw po ngayon ng Lunes, ika-12 ng Hulyo, 2021. Araw ng kapanganakan ng aking kaibigan sa YT, ang aking idol, ang aking bro, walang iba kundi si Mario Victorio Coins na nagdiriwang ng ika-56 ng kanyang kapanganakan. Happiest birthday bro, Mario Victorio Coins. Ayan. Sana ay humaba pa ang iyong buhay. Ayan. Wishing you a many more birthdays to come. At sana mawala na rin ang pandemic para magkita na tayo soon. At panoorin mo muna ang mga kaibigan natin sa YT at mga kapamilya na nagmamahal sa iyo at gusto ring bumati sa iyo. Panoorin mo ito. Magandang araw po, si AR Coins po ito. At i-greet natin ang ating birthday celebrant na si Sir Mario Victorio. Ayan, happy birthday sir, and wish you more birthdays to come and good health and happy collecting. Ayan, hello, kamusta po kanilang lahat mga ka-coins lover po natin dyan. Wala po tayong update ngayon, pero ang gagawin po natin babatiin po natin ang maligayang kaarawan ng kaibigan po natin dito sa YT. Yan. Maligayang kaarawan sa iyo, Sir Mario Victorio Coins. Yan. Happy birthday po sa iyo. At ang hiling ko lang po sa iyong kaarawan maging maayos ang pangangatawan. Yan. Maging malusog, yan, malakas. At mag-birthday ng mag-birthday, no? Sa mga dadating na mga taon-taon. No? Para taon-taon, meron po tayong greetings na mangyayari. Ayan. At sa muli, Arhabana TV, bumabati ng maligayang kaarawan kay Sir Mario Victorio Coins. Happy birthday, Mario Victorio Coins. Good morning bro, idol sa malupit kong kaibigan na coins collector. Special na pagbati sa iyo, bro, idol Mario Victorio Coins, sa iyong kaarawan ngayon. Mabuhay ka, karagdagang buhay para sa iyo, lalo ka sanang gumwapo bilang coins lovers, good health, more blessing to come sa iyong kaarawan ngayon. Ingat ka palagi, sana marami kang mahunting na mga barya at banknotes. Good luck, God bless, we love you bro. Ingat ka palagi kasama ng iyong buong pamilya. Damihan mo ang handa, baka makapunta ko dyan galing sa Mindoro papunta dyan sa iyong lugar. God bless muli, at sana ay patuloy mo pang may share ang iyong mga coins at mga banknotes sa mga susunod na araw. We love you bro. God bless muli sa iyo at sa buo mong pamilya. Mabuhay ka. Happy birthday. Happy birthday po, Sir Mario Victorio Coins. It's my honor to be part of your birthday celebration. Kahit hindi po tayo masyadong nakakilala, ay naimbitahan niyo po ako sa pamamagitan po ni Sir CNS Vlog. Salamat din po sa inyong pong suporta sa panonood po ng aking mga videos. Meron po kasi Sir CNS Vlog.
siya po ang nagsabi sa akin na kung maaari magkaroon ako ng video greetings po para sa inyo dahil po sa birthday po ay Sir Mario. Maraming salamat po at naging bahagi po ng birthday celebration. Kahit na po hindi po naman po tayo masyadong nakakilala at ako po'y naibigan. Once again, happy birthday po at sana'y maraming birthday ang dumating po sa buhay niyo. Happy birthday po from mga katropa Whips, Sir Mario Victorio Coins. Happy birthday. God bless mo. Magandang araw mga kapera. Ito muli ang inyong Kuya Popo. Yan, ngayong araw babatiin natin ang isang maligayang kaarawan. Isa sa idolo ko rin yan. Idolo sa larangan ng pangongolekta ng coins. Nag-iisa yan, taga Nueva Ecija. Yan, si Idol Mario Victorio Coins. Happy birthday, Idol. Yan, wala na lang bukuhan ng edad. Yeah. Happy birthday, Idol. Enjoy hunting. Tuloy lang natin ang pangongolekta and more birthdays to come. Marami pa tayong pagsasamahan yan, Idol. Yun lang. Magandang araw muli sa inyo and happy birthday muli, Idol Mario Victorio Coins. Paalam! Magandang araw at magandang gabi po sa inyo mga kabarit. Narito po si Saudi Boy TV para bumati kay Idol Mario Victorio Coins ng maligayang kaarawan po sa iyo, Idol Mario. Wish you more birthday to celebrate, good health, and more success in life. Sana, Idol, marami ka pang kaibigan na ma-meet sa YouTube world. Ayan, lalo pang madagdagan ang iyong bananas. And take care always. Peace. Hello everyone, this is Simply Lotlot. Gusto ko lang batiin ang ating kaibigan sa YT World na si Mario Victorio Coins dahil birthday niya. Ka-birthmonth ko pala ito, ibig sabihin mabait ito. Ayan ang presidente ng kanilang samahan sa Cabiao. Maligayang kaarawan sa iyo, President. Ayan. Ang wish ko sa iyo, good health para sa sarili mo, para sa mga mahal mo sa buhay, more blessings, and more revenue na rin sa iyong YouTube channel, Mario Victorio Coin. Enjoy your day, take care, and God bless. Annyeong! Happy birthday, dear. Happy birthday. Happy birthday, Tatlo. I love you. I want to wish you some computer. And I love you. Happy birthday, Daddy Taba. More birthday to come. And more blessing. Yun lang po. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po, Daddy Mario. God bless you. Wish you all the best. Love you. Happy birthday. Happy birthday. Oh, Gob. Happy birthday. Wish to have many birthday to come. Good health. Ano pa? Meron mo. Tapos na ba nun? Nga, meron pa eh. Kaya lang, kailangan kung ikabit ito. Alam niya naman yun. Ay, ito muna. Yan lang muna. Ayan. Kuya Mario, happy birthday. Happy birthday, Kuya Mario. Ingatan mo yung kalusugan mo. More blessings to come. Happy birthday. Hello, Daddy Lo. Happy birthday, Daddy Lo. Wish ko sa birthday mo, sana masaya ka, good health,
at sana marami pang birthday ang sa-celebrate mo. Enjoy! God bless! Happy birthday, Daddy! Huwag masyadong upo ng upo sa YouTube. Lakad-lakad din para yung ating pae mawala ang manas. Happy birthday! Sana marami pang birthday ang mga kasama namin at ma-celebrate natin ng masaya ang iyong birthday. We love you! Bye-bye! Hi, Daddy! It's your birthday today. Happy birthday. We love you. Ingat ka palagi. Take your meds. And be healthy. I love you again. Hello. Happy birthday, Daddy Lo. Sana marami ka pang birthday na dumating. At sana hindi ka na magkakasakit. Kasama tayong tatanda at sasamba. I love you. Happy together. Love you. Happy birthday. Ayan bro, sana nasorpresa ka sa mga greetings namin at ingat ka dyan, mahal namin Pangulo. At sabi mo nga sa mga vlog mo, napapanood ko, magandang araw sa kapwa ko Pilipino dito sa Pilipinas at sa mga OFW, saan mang sulok ng mundo kayo naroroon, magandang araw sa inyo. Narito na namang muli si Mario Victorio Coins. Ayan, paki-like at paki-share na rin ang video ko para masaya. At sa huli, masabi kong, mabuhay tayong lahat. Ayan. At nais ko ring magpasalamat sa mga kaibigan ko sa YT na bumati sa aking bro na si Mario Victorio Coins, sa kanyang pamilya, at maraming salamat sa effort na ginawa niyo po. Ayan. Maraming salamat po sa pamilya ni Mario Victorio Coins. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ayan bro, happiest birthday sa iyo. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.